Kaya simulang umupo si Duterte, maraming nagbago sa Pilipinas. Sa amin, mga adik. Ngayon, delikado ngayon. Doon sa amin sa Taguig, marami nananaksak dyan. Marami sinatser. May namamaril. Halos gabi-gabi may patay sa amin. Ay ano pala, talamak pala talaga. Diyan sa amin, diyan sa may Taguig, sa may bandang Rizal. Ang adik dyan, pila sa gabi. Ay yung sa panahon naman ni Tatay Digong, kumusta yung lugar na yan? Wala na ako nakita dyan. Ako na-assign ako sa Makati dati. Wala na ako nakitang adik dyan. Siguro sa araw nagtatago, pero sa gabi lumalaban. Basta wala na ako nakita. Talagang huminto sila. Yung iba nagbago? Maraming nagbago, maraming nagsurinder. Ito naman mga pare natin, batikos ng batikos ni Duterte. Sila naman, anong ginagawa nila? Milyon-milyon pira kinikita dyan linggo-linggo. Pare, nasaan yung pira? Wala, hindi nga sila nagpagawa ng isang dormitoryo sa mga adiktan. Wala silang naitulong. Tapos batikos ng batikos. May pare sa Cebu ngayon, Paki Duterte, ang galing niya. Magaling magpaliwanag. Kaya, pasalamat tayo kay Duterte. Ngayon, ito na si Marcos. Ito na nangyari ngayon. Nagkagulo na ang Pilipinas. Umabot na sa ibang bansa. Ang masakit ito sa atin ngayon, yung presidente natin, ibinigay natin sa banyaga, yun ang hindi maganda. Tayo nga, yung nandun, yung mga kababayan natin, kinukuha natin, may pira pang involved, pinapauwi dito. Tayo, baliktad, presidente pa. Ipinadala dun sa ibang bansa. Anong mindset na baliktad yung utak, no? Baliktad, pinagkaisahan nila. Kasi yung pagnanakaw nila na hinto nung panahon ni Duterte, bumawi sila ngayon. Yun ang maliwanag. Para namang iba dyan, ano magpinag-awayan nila? Tira, kapangyarihan, nakamakapuisto ka. Totoo yan. Ngayon, ano masasabi mo sa Boracay tayo? Yung Boracay, nung panahon ni Duterte, pinalinis niya, gumanda. Ngayon, tingnan mo ang Boracay ngayon. Naglulumot na naman. Pinabayaan din. Pinabayaan na naman ng mga tao ron. Pero panahon ni Duterte, napakalinis. Sinong presidente na gumawa ng ganun? Ang Boracay nung araw, hindi man ako napunta dyan. Balita lang. Nakikita ko sa TV. Parang squatter ng harapan dyan. Nung panahon ni Duterte, alis, atras. Tingnan mo, gumanda. Ngayon, ayun na, ilulunot na naman ulit. Tapos binatikos pa ni Trillanes, magpapagawa daw ng ano? Ng casino ba yun? Magagawa siya ng ano doon, sugalan. Isa pa yan si Trillanes. Ayaw ko ba kung bakit buhay pa yan? Oo, totoo yan. Yung tao na yan, panggulo yan sa Pilipinas. Ayun si Trillanes, ano masasabi mo? Mananalo ba yan sa Caloocan? Kahit barangay tanong siguro kung ako taga Caloocan, hindi ko bubuto yan. Wala. Lahat. Nagsenador na yan, pagkakataon na niya. Walang ginawa sa Senado kundi awayin ng inawaawayin mga kasama. Tara, inaaway. Thank you na. Okay na, thank you. Thank you na, baka makulong lang naman ako dyan. Dito tayo sisigaw ng Duterte. Duterte! Duterte! Yes! Duterte! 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 Ang dami ang daming pulis na dineploy ng ano, ng grupo ni ano ni Torre Pisot.
sa Mendiola mga kababayan. Duterte! Duterte! Daming pulis mga kababayan. Sa Mendiola kami, Mendiola. Paandar naman daw kasi dahil sa alam daw lang. Mendiola, ito kami. Oh, Mendiola. Yan na yung papasok ng Malacanang. Ang dami ng mga pulis dito. Grabe. Grabe yung mga nakahinirang pulis doon, no? Duterte! Woo! Sigurado I'm Duterte! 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 Woo! Ayan po mga kabayan, yung Mendiola. Ayan na. Duterte! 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 Woo! Woo! Duterte! Duterte! Tumaos na ako. Nagabang-abang na yung pala dito. Balik yan. Natutulad siya. Sabi tayo kay kahit sa international news. Oo. Pang ngayon. Okay ko na hindi naman siya nag-ano. Hindi na-close? Kanina ko kasi ito stop na sana. Sa akin bigla. Wala lang naman sa akin. Di ba na-inokay? Sakit na lamunan ko. Mamaya naman tayo magsasalita mga kababayan kasi namamaos na po tayo. Traffic kasi tayo. Nasa nagtahan tayo, nagtahan. Ligarda Street. Pati mga guard, no? Di pa magbubungkun.